Okay, tuloy na tayo mga idol sa biyahe namin. Day to day is May 17. So paalis na tayo dito sa Bacolod City. At siya nga pala, 2 days kami na nag-stay dito sa Bacolod City. Kasi nung pumunta nga kami dito sa Bacolod, yung mga kasamahan ko ay binakbak nila yung pagkalakas-lakas na ulan. At ayun, lahat ng gamit nila, lahat ng mga damit nila ay nabasa. Yun, so nagpa-laundry kami. At yung pinalaundryhan namin, sabi makakuha namin yung mga damit kinabukasan ng hapon. Sabi alas 3 ng hapon. Kaya ayun, nag-decide kami na mag-stay pa ng isang araw dito sa Bacolod City. At may mga na-meet din tayo dito ng mga subscribers, supporters ng Hampas Bloopers. Maraming salamat sa mga pumunta sa hotel na pinag-stayhan namin dito sa 11th Street Bed and Breakfast Hotel. Napakaganda ng hotel dito mga idol sa 11th Street. Sobrang linis, sobrang comfortable, at malakas yung wifi nila mga idol. So sa mga nagpipilipin loop dyan na mapapadpad dito sa Bacolod, dyan na lang din kayo mag-check-in sa 11th Street Bed and Breakfast Hotel. So today yung plano namin mga idol ay dediretso na kami sa Boracay. From here, Bacolod, magbabarge kami papuntang Iloilo. Then land travel Iloilo going to Aklan, then Katiklan, then magbo-boat na kami papunta doon sa mismong Boracay. At maraming nag-aantay sa amin na mga supporters, mga kababayan ni Boy P dyan sa Aklan. Siyempre alam naman natin na taga dyan si Boy P, mga taga Aklan dyan, kita kits. Uy, nandito na pala tayo sa port. Ganda ng port nila dito, napaka-aliwalas. Left and right, nakita mo dagat. Ang galing. Alright. Speed limit 20. Okay, nagpas tayo, over speeding. Kukuha na kami ng ticket namin dito. Bro? Picture? Oo nga pala. Okay, tapos na kami dito magpa-picture mga idol dito sa signage ng terminal nila dito. Mandatory checkpoint sa Philippine Loop to. Kailangan yan. Kung hindi ka makapagpa-picture dyan, ay nako, disqualified. Sayang ang pinaghirapan mo. Sir, maraming salamat. Thank you po. Okay, packet na kami dito. Sabar. Dito na po. Thank you po. Oh, maganda yung nila dito barko yun. Ayos. Maganda ang barko nila. Yun. Sticker. Okay na yung mga motor namin dito. Nakaayos na. Shoutout sa management ng Breadco. Napakabilis ng process dito. Ang bilis namin maka-address. Shoutout sa inyo. Kayo yung pinakamagandang serbisyo na mga nadaanan namin sa port. Sobrang approve. Para tayong nasa aeroplano, bro. Maganda yung nasakyan natin. Ayos. Bago pa yung yung Roro, bago pa. Sana po, dito na lang, no? Para tapat tayo ng TV. Parang nasa aeroplano ka mga idol. Ang lamig. Okay, kain muna tayo. Walang mga hard meal dito walang rice and mga ulam. Ito lang, cup noodles, then mga tinapay, ganyan. Pero okay na, at least may laman yung tiyan natin.
Okay mga idol, nandito na kami sa Panay Island. Yan, hinahantay lang namin na maunang lumabas itong mga truck. Then sunod na kami. Yan, so yung babiyahin namin ngayon is 154 kilometers papunta doon sa Kalibo Cathedral. Doon namin imimit yung mga subscribers namin dito sa Aklan. Then after namin sa Kalibo Cathedral, dediretso kami doon sa Katiklan. Yun, yung daan papunta sa Boracay. So magbo-Boracay kami ngayong araw mga idol. And hopefully sana talaga maganda yung panahon para hindi na naman kami magkaroon ng aberya at hindi na naman madelay ang aming biyahe for today. Let's go. Thank you. Okay. Jan Pax. Magpipicture muna kami mga idol doon sa may signage. Again, lahat ng seaport na madadaanan namin, lahat ng seaport na sasakyan and bababaan namin is mandatory checkpoint yan sa Philippine Loop Tour natin. Kailangan nating magpicture kasi ito yung pruweba na dumaan ka sa port na ito. Coastal Road. Asa na sila? Naiiwan na naman ako. Oy, wow, ang ganda. Coastal Road. Ay. Sobrang ganado ako mga idol sa rides namin ngayon. At napakaganda ng panahon. Ayan, tirig na tirig yung araw. Sana talaga pagbigyan kami ngayong araw na ito sa hinihiling namin ng magandang panahon, walang aberya, tuloy-tuloy na biyahe. Ang ganda ng facing namin ngayon. Yan, sana laging ganyan. Tingnan nyo. Hindi kami nagkakawalaan. Walang naiiwan, walang nauuna. Lahat sabay-sabay. Good job, Hampas Loopers. Ang ganda ng kalsada, straight smooth. Napaka smooth na ang takbo namin ngayon. Okay, approaching tayo mga idol. May arko dito, hindi ko pa mabasa. Welcome to Pasig City. Welcome. Yun, no? May mga subscribers tayo dito. Pasig City mga idol, kakapasok lang natin ng Pasig. Magandang umaga. Kaya sasamahan kami mga idol nila sir, yung subscribers namin dito sa Pasig City. Inaya nila kami na magmerienda. Wow, okay. Wow, sosyalin Tres Hijos Restaurant dito sa Pasig City. Katapos lang namin mag-lunch dito. Time check 2:42 ng hapon. At babiyahe pa kami ng ilang kilometers pa ba? 107 kilometers mga idol. Nagi 2 hours pa na biyahe papunta ng Kalibo Cathedral. So maraming salamat dito sa mga supporters ng Hampas Loopers sa libreng lunch. Sir, maraming salamat po. Thank you. Thank you po. Sir, thank you sir Thank you. Thank you. Tuloy na kami mga idol.
Inabutan na kami ng ulan dito mga idol sa Sigma Capiz, pero tolerable pa naman, hindi naman ganun kalakas, kaya tuloy pa rin kami sa biyahe namin. Hinahabol talaga kami ng masamang panahon, hinahabol kami lagi ng ulan. Sabi ng mga nakausap namin na subscriber namin, hindi naman daw nag-uulan itong mga nakaraang araw. Ngayon nandito naman kami, maulan na naman. Hinahabol talaga yung hampas louvers ng ulan. Buset, sobrang dilim dun sa harapan. Diyos ko, patay na naman ang hampas louvers. Ayaw talaga tantanan ng ulan. Extra massage siya. Ay nako, mukhang umuulan na dun. Nag-ano na, nagpa-fog na sa bandang unahan. Mukhang malakas yung ulan dyan. Diyos ko po. Basa na naman ang hampas louvers. Welcome to Municipality of Mambusaw. Silong muna kami dito mga idol, at malakas na yung ulan. Diyos ko. Aywa. Okay, tuloy na tayo mga idol. Yan, medyo tumigil na yung ulan. Ambon na lang, tolerable naman na, kaya laban na to. Malapit na, more than 1 hour pa na biyahe. Malapit na yan. Makakarating din tayo sa destination natin. Okay, balik kami mga idol. May subscribers dun, oh. Buti napansin ni Boy P. Nag-aantay ito matagal na. Hindi naman namin to pwedeng basta-basta iwan ng ganyan. Tagal tayong inantay na ito mga to eh. Yun. Wait lang ako, wait lang. Kuha tayo ng sticker. Okay, kanina pa kayo dito? Pahinto-hinto kami, inulan din kami. Okay. Okay, thank you. Sticker po, opo. Sure. Hello baby boy, sticker baby. Baby. Let's go! Maraming salamat po. Okay. Tuloy na kami mga idol. Sobrang lakas ng ulan mga idol. Wala na kaming choice. Susungin na namin to. Kahit na basang-basa na kami. Laban! Na kami mga idol, grabe, basang-basa kami. Ako, sila Sadik at si Gary basang-basa. Yung tatlo pala sumilong, kami bumakbak. Kala namin bumakbak yung tatlo. Ay, Diyos ko! Basang-basa kami. Wala muna tayong front cam ha, kasi yan, umuulan.
At hindi pwedeng mabasa to. Pag nabasa to, patay tayo diha. Tapos ang ating vlog. Tuloy na tayo. Nagdindin ako ng isang araw, bro. Ay, okay, tuloy tayo mga idol. Hindi ko lang alam ha kung ilang kilometers pa yung babiyahin namin papunta sa Kalibo Cathedral. Kasi wala akong cellphone, wala akong maps. At nababasa yung cellphone ko. Umuulan pa rin, umuulan. Pero tolerable na, hindi na katulad kanina na sobrang lakas. Naligo ako sobra, buset na yan. Kailangan namin makakuha agad ng hotel kasi kailangan kong maligo. Kapag hindi ako makaligo agad, panigurado bukas masama yung pakiramdam ko, lalagnatin ako nito. Bumabakbak pa rin kami mga idol. At ito pa rin, umuulan pa rin. Tuloy pa rin ang laban. Wala na tong atrasan. Laban na to, laban. Yan, umuulan. Ay nako, huwag sanang mabasa yung loob ng GoPro ko. Kasi kung mabasa to, tapos ang vlog ni JM dito sa Aklan. Okay, time check muna tayo mga idol. 6:41 na. Ayan, mag-aalas 7 na. At ito pa rin, hindi pa rin kami nakakarating sa Kalibo Cathedral. Hindi ko alam kung nandun pa yung mga nag-aantay sa amin na subscribers at supporters ng Hampas Loopers. Baka nagsiuwi na yon, baka nainip na kasi dapat kanina pa kami nandun. Pero dahil nga sa lintik na ulan na to, ayaw kami tantanan. Mag-aalas 7 na, wala pa rin kami doon. Update tayo mga idol. Touchdown Kalibo, Aklan na tayo. Hindi ko lang alam kung anong oras na. Meron pa rin mga natira na nag-aantay. Kala ko wala na eh. Sobrang late na kami. Bro, magandang gabi. Magandang gabi. Magandang gabi po. Magandang gabi. Ay. Sir, magandang gabi. Hello, magandang gabi po. Okay. Grabe ulan dito. Oh. Ay, Diyos ko. Grabing hirap dito. Gusto ka bro? Marami-rami pa. Yan. Ay sure. Thank you. Sir Moto Bogart, shoutout. Supportahan natin si Sir Moto Bogart. Okay, shoutout kay Sir Azul Moto. Please, supportahan natin. At si Bria Motovlog, shoutout. Thank you. Okay, nag-ayos na kami dito mga idol. Alis na. Maraming salamat sa mga na-meet namin dito na supporters, subscribers ng Hampas Loopers, supporters ni Boy P. Maraming salamat sa mainit na pagtanggap sa amin dito sa Kalibo, Aklan. Sobrang solid yung mga supporters dito. So tutuloy na kami mga idol papunta doon sa Katiklan. Doon na muna kami magpapalipas ng gabi. Hindi na muna kami tatawid pa Boracay. Pero kung mayroon masakyan na bangka papuntang Boracay, tutuloy kami. Pero kung wala, doon kami tutuloy sa Katiklan. Doon kami magpapalipas ng gabi. Marami naman daw mga inn doon eh. So goods na yon kung doon kami mag-check-in ngayong gabi. Thank you, thank you. Okay, let's G. Diyos ko.
Naiiwan na ako. First time kong maka-encounter ng problema sa motor ko. Ayan, biglang namatay yung ano. Ay nako, yung makina. Check engine. Ayan, check engine. Ano yung problema na ito? Wala, patay ka diha. Ayaw mandar. Patay! Ano to yung masilungan? Patay. Puring-puri ko pa naman tong air blade ko na hindi nagkakaaberya. Ito, first time ko. Mahigit 2 taon na to sa akin. Itong air blade, first time kong maka-encounter ng aberya sa biyahe. Tapos check engine pa. Eh di wow. Grabe yung araw natin ngayon, bro. Ay, inulan tayo. Inulan kami mula Sigma hanggang ngayon dito, papunta ng Katiklan. Grabe. Walang tigil yung ulan. Then ito, nagka-check engine pa. Paano kaya to? Wala pa naman mga shop ngayon at gabi na rin. Pero hindi siya nag-start. Try ko. Ano muna? Ayaw. Ayaw mag-start. Oo, ayaw. Paktay ka diha. Ay, problema. Kakaasar ko kay Lasadik. Kakaasar ko sila Lasadik na sirain yung M3. Diyos ko. Bakit ngayon ka pa nagloko airblade? Puring-puri pa naman kita. Paktay ka diha. Ano ako mo kay Lasadik? Ayan. Nakakarma. Namutan na kami dito mga idol ng malakas na ulan. Huminto ata yung mga kasama namin, sila Boy P. Yung kasama ko lang dito, si Jan Pax lang. Yan, sobrang lakas ng ulan kung makikita nyo. Grabe. Ayun na, nandito na sila. Bro! Nakarma ako, bro! Kakasar ko sa'yo, nakarma ako. Ah? Oo. Kinarma ako. Ayan sila. Sumilong sila? Sumilong? Hindi naman umuulan dun eh. Ha? Kasi meron din si Inspiring Motovlog Na? na pwedeng din na lang tayo tumuloy muna sa bahay nila. Tapos bukas, baka bukas Ah. diretso. Ito pala, umuulan na rin lang tapos Oo. motor mo pa. Nagano siya na din tayo ano, sa bahay nila. Doon ka ng motovlog, right? Hindi, Inspiring Motovlog. Okay, update tayo mga idol. Shit na vlog. Ah. Okay, update tayo mga idol. Tinulak yung motor ko hanggang dito ni Lasadik. May sinasabi sila sa dik eh. Lasadik! I-condition mo kasi yung motor mo para hindi nag-check engine. Parang di nahawa, no? Mm. Yun, time check muna tayo mga idol. 10:30 na ng gabi. Grabe. Alas 10 na pala. Yun, may kumupo po sa amin dito. May umampun muna sa amin dito. Si Inspiring Moto Rider na. Tama. Yan. Pinatuloy muna kami dito sa bahay nila. At yun nga, nagka-aberya yung motor ko. Check engine pa rin hanggang ngayon. Check natin. O yan, check engine pa rin. Check engine. So wala tayong no choice kundi mag-stop muna ngayon. At buti na lang dahil meron tayong subscribers dito, supporters ng Hampas Troopers, na pinatuloy tayo dito sa kanyang bahay. Nandito tayo sa Tangalan mga idol, sa bahay ni Sir Inspiring Motor Rider.